Natapos na nating gawin yung aking maleta. Yan. After napalitan ang gulong, nice. Smooth na ulit. Wala nang ingay na maririnig pag bibiyahe. What is up everything? Alright, so for today's video, mayroon tayong DIY na naman. It's been a long time since nagmawa ako ng bagong vlog. So welcome to Ponggala. Welcome everything. Alright, so today we have a luggage bag. Yan, so yung luggage bag ko na luma. So maayos pa ito, aside maliban doon sa kanyang gulong. So ang problema nito ay gulong. So yun ay ating papalitan. So papakita ko lang sa inyo. Ito yung kanyang gulong. Alright, so ayan. Kanyang gulong. So as you can see, medyo bumigay na yung rubber niya. Yan. So, maingay na ito. The others are okay, pero feeling ko bibigay na rin ito eh. So might as well palitan na lang ito lahat. Alright, so meron tayo ngayong replacement wheels na in-order na natin ito sa Shopee. So kung meron kayong mga dyan, mga lumang maleta na maayos pa, kasi almost similar ng problema ng aking maleta. So itong pwede nyong gawin. So let's go. So buksan muna natin to, yung ating biniling replacement wheels. So binili ko to sa Shopee, 300 plus. So still worth repairing than buying a new one kung ayos pa naman yung inyong existing na mga maleta at wheels lang ang problema, no? Right, so meron tayong 4 na piraso rito gulong. So it comes with yan, pang tighten ng mga so meron tong mga pares. Kompleto na ito, nakaset na, so kakabit na lang. So ito yung ating bagong 45 cm yata to. Okay, so meron tayo dito mini lagari sa bakal. So, unahin natin tong pinaka so medyo tricky ito. Okay, so it's all down. Pinawisan tayo. Alright, so okay, so kalas na lahat. So we'll try. Step 1. Kapitan natin. Then so, hindi na tayo maglagay ng washer kasi hindi magkasya yung washer sa dito sa space para sa pan.
So, kabit na lang natin to. Okay. Goods na goods. Last na. Kakabit natin. Okay. So, goods na. So, yan na yung ating replaced na gulong. Yan. So, pwede na uling pimiyahe. So, hanggang dito lang muna ang ating video sa ating DIY replacement ng luggage wheels. Alright, so nakatulong ito sa mga travelers dyan na makatipid instead of buying a new luggage, hanggat maaari save and spend it somewhere else. Alright, so this is it, Pansit. This is Ponggala, and thank you so much for watching. Bye!